Singa! Hoy! Ay, di ba ka buligi? Siguro siya. Uy! Di ba ka buligi? Ba't ikaw dawong? Hoy! Singa! Uy! Di ba ka buligi sa ako, Hoy! Hoy, bako! O, singa! Uy! Ligi ba ligi? Singa! Uy! Di ba buligi ang bibi? Uy! Ba't tinitiki kong dawong adi? Singa! Singa! Hindi mo ka buligi ako, singa! O, singa! Singa! Lingit, ikaw lingit. Singa! Siya buligi sa ako, Singa! O, singa! Buligi ang bata. Singa! Pisiyo, uy! Sabi ka Islam! Siyo ang piki niya! Piki! Singa! Siyo, uy! Yun yung buligi sa ako, Singa! Kala, perfect! Uy! Hindi ka buligi! Uy! Singa! Dibulingi na lang ko. Paano ba't ang dibulingi? Ay, singa! Dibulingi ko! Singa! Hoy! Ay, singa! Di ba ka buligi? Siguro siya. Uy! Di ba ka buligi? Ba't ikaw dawong? Hoy! Singa! Uy! Di ba ka buligi sa ako, Hoy! Hoy, bako! O, singa! Uy! Ligi ba ligi? Singa! Uy! Di ba buligi ang bibi? Uy! Ba't tinitiki kong dawong adi? Singa! Singa! Hindi mo ka buligi ako, singa! O, singa! Singa! Lingit, ikaw lingit. Singa! Siya buligi sa ako, Singa! O, singa! Buligi ang bata. Singa! Pisiyo, uy! Sabi ka Islam! Siyo ang piki niya! Piki! Singa! Siyo, uy! Yun lang yung buligi sa ako, Singa! Kala, perfect! Uy! Hindi ka buligi! Uy! Singa! Dibulingi na lang ko. Paano ba't ang dibulingi? Ay, singa! Dibulingi ko! Ay, tantang